makina. Ano kaya ng mga nakaturot sa tangan yung bukas ka? Pagili nga ba, hindi tarong ka. Dito sa nahin, hindi mo rin yung tarong. Nakala ko. Hindi mo masya ka. Hindi tarong ka. Kapag may nagiling ka sa kung dapat ang nagiling, may bayo. Gusto mo na ako? Galit ako ka. Tama na, ito kasi galit ako. Ano ang pagkakas ng manok to? May manok pa? Kanya din. Hindi na kita. Ang yan ha. Ang post mo. Ano ba palo mo? Ito tayo ang palo mo? Palo.
Oh, yan ako talaga yung multi-time number 7. Oh, yun, no, nag-exist yun. Kaya gusto ko yun. Laro baka nagkakapupusisahan. Hindi yun talaga. Kasi kapag nainitan ka alcohol, pag nainitan ka alcohol,
namin yan sa pagkakit at pagkakit. Basic ko lang na ang basic ko na pwede. Sorry. Dapat basic and then basic. Yan ang pinakapangit na versus the GTA. Natapos mo may ayun na, tapos ko na. Alam mo na sa... Hindi ko man sa... Wala ako yun. Okay.
Okay. No. Open data for open man data one. Dito ka na, hindi, ano ko daw? Ano ba yan, ma? Pinapakadapit ko. Awanin na lang naman niya. Tapos lang, nagkakala na kami. Saan na ko? Ano ba ko sigo? Ang dapat na ako
Ano mo? Taon mo piso. Ano? Kumain na kasi na yun na. Ano ang piso na? Luko. Para mo piso. Bakit ang piso? Sus, popcorn! Ya, ba makasento? Basta ka talaga din, no? Wala ka dyan! Yan naman. Parang wag na, wala na. At nadasa ko. Dahil na din mga inagpinto. Luko! Kusig ko ano? Hindi na, tayo na nag-uusap ba? Pwede dyan mag-program? Gusto mo? Paano ba yan? Ano ba ko na? Hindi malog na. Bubuka, hindi ka nakakaano, hindi ka nakalanod. Ano yun yan, maray. Kaya nakataon yung mga pindaw. Kulit na. Magalag ka na sana. Mapiran siya ng boy. Wala ka din, man yan na. Kalo din, magalat yung mga, yun, panagis ako din.
Pumunta kayo sa amin sa Macbata. At tao! May palkon.
galing, ang galing. Ano? Amen. Ayun. Nalo ko. Boyo. Hindi lang tayo sa kama, no? Hindi lang tayo sa hindi. Okay. Tapos tinangyawa. Ringstone. Wow, man. Hindi na ako niyo. Niyo, bawa yan ako. Yan ako, yan ang dapat ko. Sundan na ako pag tumakapit ang suspend. Una. Sundan ako. Wala nga ni. Hindi na magwala ako. Hindi na magwala ako. Ano, mama, nabakat ko. Hindi ako nabakat ko. Wala, nisip ko. Ano ka na kasi? Hindi ka mukha at narit ng bawi. Baka! Ano hindi? Tapos ba? Kaya mo. Baka? Punta kayo ng
Ah! Bubo! Bubo ka na naputang ka. Sayang. Seryoso naman. Bounce, pate. Over me. Japan? Ah, meron na ako. Ito. Ah! Nagiging kami. Nahihig mo ka. Pero nakikita. Alin! Opo na yan. Alam ko sa mga kapil mo buko, isang buko. Kuya na. Alala ko sa pagkakusan. Alam ko, yung mga padawag sa ito. Ito, saro. Iya, dahil sa hero. Next. Mahina. Hindi mo lang kadutat na ano, napag-pressure. Napag-pressure. Napag-pressure ka! Bukang sama! Yung bubo ko. Open sa'yo. Karot na, hindi na free. Ano, mga ano. Meron ko nga yung matan. Pakal nga naman yan. Ano, daon ko pa kung nalaan daw. Yung mga pin. Hindi naman yung mga score. Yo? Yo? Ayaw ko tandarobon. Ano, sabi mo, Jen, kaya ko gusto daw. Meron ko na. Yo, pijat. Yo. Nakalamang sa siya. Malako sa siya. Ito. Eh. No, ay, puta ka. Yan, mabuhat sa Indo. Saan? Yan, Gin. Eh. Oh, bubat. Ano mo? Yo. Yung mabuhat sa Indo. Ano siya ako? Tama lang ko yan. Puta. Oh, bubuto. Hindi ako din yung nakakatay. Ang naliya, hindi mo. Minalo na. Palikot ang mga ayos na. Kawat na dyan. Yan. Parang mga ano. Ay, mo dito magkakatag. Open me. What money do? Ay, sama. Uy, balitak ang paksye. Tama. Ay, ikaw na mo. Hindi mo. Ano din? Out na te. Ano? Ako nila pa. Pabigyan sa naman. Ano ka lang? Eh, puta pa rin naman ito. Nagsubato-pa ka na. Kaya na kaya. Hindi mo nakakatay. Nakakatay.
Doong pangay. Woo! Go. Puta ka yung aling ko mag... Lagyan na. Sinapalapad ka, magkataon ko. Makatulog ka na nga ako. Uy, araban na pala. Pero, Yan na ano. bakit pa ganun, man? Hindi kita gusto ko. Ay, stay. Ako, posible pa dahil. Ha? Ha? Hindi ang saksi. Basta kayo mag-loss pa. Napakain ng lutang, maklutang. Ayun. Lutang, may. Gana pa, kape. Boom! Wala, oh. Puta ba dapat na may play na rotan ko ay oh. Ay, punta ka. Gawin mo. Go. Go, makatakot ang kami. Makatakot doon. Yes! 1v1 sa go. Sinalo ko. 1v1. Pero kita, 1v1 no. Balls. Stick. Titira ka lang. Wala. Cheat ka. Wow. Durog ini. It's unlimited smoke. Nakakabulta ka. Disconnect na yan. Nakapit na taong. Grabe na mo kabukuan ko. Yes. Nag. Timugit. Bumuka. Nagka. Uy. At DC. Woo! Grabe na yan. Huwag kang magkaraw.
daan? Laman. Oh. Ah! Bukan dito sa... Ayos ka pa po ah! Ayos ka po. Ayos na yun eh. Ah, lalo. Ah! Sus! Oo, makuyuyod ka. Pusi ka na. Ano man, ano naman, sinakas pa ako. Oo, ako nga yung pumalaban. Ngayon ko ang nakakatuloy pa. Gusto ko nga yung kapi ka na. Sang. Ah! Ah, wag na sa ano, sa to. Sa to pa, ay, sa to mo, yung asnalad ako. Yung asler. Partida 1-4. Ano? Ano talaga? Opo. Lord, Opo. ano talaga? Puro tulog. Ano talaga? Ano sabi ko yung mga iba? Ano? Tuloy na nga, pinagkakalo nga ng kaya tay. Iko, makulungkon. Ay ko, ma'am. Pisti lang yawa. Gusto ng yawa. Hanggang balbuwan. Yes, totoo. Pisti ng yawa. Ayan. I wanna see you happy. Sabi na yan, thank you sa mga kapit ko. Ano ba? Bumako. Teka. Ngayon ako na pala siya pala ako. Hindi wow. Yung may bubos yun.
ko na ano, gumawa. All na all. Sa Dubai. Pada makawat ako may hinalin ako susi. Dawa daw. Pira man din eh. Okay? Kaya PG-25. Ano ko na lang ano mga ano kasi mo? Stop! Yung picture na lang. Ay, pagkakal sa aga. Tuesday. Ulit mo ka. Magulit daw. Kabura mo yun eh. Kaya man ba nga kung matibain ng kalaban. Eh? Hindi ako sa Pero sa mama. Pero kung ano. Kasi kakalo yung bibig na ng mga katulong niya. Oo, okay. Pero na yan.
Lord. Nakadugtong kami dyan. Hindi nga, kung ano ito. Lugi! Ay, kumusta ka nito sa kape? Sinakam! Sinakam ko talaga po. Iso! Ako matabo. Kung naman sulo, may pag-asa, ini.
Ano yung sarapit? Colored po. May colored po kamo ko yun. Pareho na napapatok sa kaya. Tantad na. Sige. Like, pwede mo gano'n nakarpiti ka. Upo. Oh. Oo, ito ka na. Pero kung ano, ikan mo pa rin ko. May pasaro na lang yan mga kabili. Pangalit na. Ang gagamit yan. Nakuro ka na. Maka-print. Hindi, maka-print. Bebe. Ano ko ba?
Veronica. Dito, masakit dito. So, dali pa kayo dito. Oo, sabi. Oo. Wala mo yung pagkakain sa kuya. May konta ko man sa na. Wala mo talaga pagkakulit. Tama sa'yo, buwan ni mura bagal klase sa aga. Boy, sige. Ako bariya.
Ngayon po na. Nagilingan tayo. Yeah. Kasi ka na kayo sa magagit. Ano mo nila? Ayun pa sa ayaw niya. Nakabanggit ang isipin naman yun. Ay, natapos. Mo tayo si Lola mo nagagit. Ay nga. Yan ba rin? Yan ba rin? Oh. Oh. Ano yung number to? Ano yung ang bitawan. Nainig ko lang din yung sunod yung yan. Video. Pero, Good to see. Ang buhay ay walang pero so ako yun kuya luman ano doon mong maray bako ito gali ako Ano to? Nakakamot na. kaya ko yan Hindi yung tulong na kailangan nag-out ka na. Doon sa mga ayos, sana ayun kabayan. Siguro po yung alin pala no. yan ang gusto galing sa ako yan Sarong rin. grabe Sarong problema. oh iyo Ang ay nabuo. Ay nabuo. Wala ko. Sarong teknalin pala. ito siya atat ito siya atat sa kaiba niya Very good. Yan. Takbo Diego. Yaro jaman yan ako nagpapabulo. Yung nag-stop sa'yo sa content niya. Ang oras nga rin, hindi ko dyan plan. Oo, sa oras. Gano'n, 8 cars. Nga, kami nag-stop. Tapos, nilong ko, pag-online ko, back na nakalagay siya na nag-stop sa ako. Ano nga yun, kaya sa pag-arada, kaya haters pala.
Isa nito pa. Lorenza. Gusto lang po. Yan yung text na ako sa'yo. Ay, ito mo kalong ito? Ay, oo, tasay. Sige, kaya na Kailangan. Ako kung nagana kay Giniero. Sanay mo ay saan? Sige ka. Kasama na din. Pati ba ito? Ay, bumaba. Hindi ka na Ayos na kita. Yung ano po, yung isa na kayong pangalan. Huwag na kami, binakais na. Limang ganun. Ay, hindi. Ito yung mga. Ayan. Hindi ko lang sa yan ang lang. puro Oh no! Oh no! Oh no, no, no! Oh! Bang mga ito. Ano naman, Mark? Hindi ko ba ayaw. May kadagi. Lumipit na gagawin sa gulo. Ako kayo dumulong. Ikaw nga naman. Ay! Ayos na. Bago ko nga yun sa app. Puro, kamay ko. Hindi. Tama, parang madago gumante. Hindi, alam mo na ako na. Pero madagal. Di ba, nasa Disney? Ayos na. Hindi na na. Ano naman ba? Good morning. Good morning. Ito. Yung sa loob ng account ko ay Yo, nagulong ko masya na ako ko. Pero,
Trabaho talaga nga yun. Vlog na lang. Hindi na. Long din. Babi. Opo, Ruth. Pero ano sa noon? Binugang ko yun. Yun. Ginawa na yun. Pero, wala to chulo sana.
Uniawala ko. May binisya ko yun. No, patsing ko ang pira ko sa bariya ko yun. Dahil yung hindi mo lang na ginawa. Ala, tinulugan ko ano yun. Ibayadan ba ako yun? Ibayadan ba ako guys? Ay, sa talaga may CCTV o. Ala! Ilan mo na? Ilan mo na? Ilan mo na? Iba na yung tao eh. Gani, at ka mo. Naninom mo. Naninom. Ikaw mo na. Gusto ko namin eh. Oh, no. Bakit na? Oy, parang sa kaya. Diba? Ito naman yun. Ito na ma'am. Hindi mo si ma'am. Sabihan mo na si ma'am. Kaya mga nagtanong na kami na alangan din kami schedule. Diba? Diba? Magaray. Ayos ka. Sige. Pati kumpleto pa. Ano na? Ano pa? Kumpleto ka kayo. Tama? Ay, ano. Di ba ba kayo? Ikaw, di ba? Hindi ba na? Hindi mo mali di man sa nila. Ano ba yun? Magi sa bawas sa yes. Happy yes na. Gaya niya ako diyan. Tama, ibalik mo ba ito? Wala.
ayos po. Hindi na po, yung 40 na nagawa ko. Hindi na lang boy. Hindi na. Roll with 5 for us. Kano, bumili sila sa Ay, kung naglaban na pala si Jepon na si... Yun, station. Luyaw, no? Murang ka kaya? Luyaw, sige, sila Focus bago. sa A. Ah, si Sarah, Duterte. hindi mo nga eh. Sige, akit, ay, oo. Start, 20. Or si Edward. Burong na kayo na, naglaban pa yun. Kuya niya pa. Ano kay Manny Pacquiao, gano'n na imbitan sa niya. Si Manny Pacquiao ba na? Wala naglaban pa sa ano, pinilapil ba ng mga kaso? Let's go down. Great leaders. Ay, best leaders. Kaya may ito. Indro kasi. Puto ko lang sa Zerling kayo ito. Suman mo niya? Sugma kami. Sugma. Kurang, kulang pa nito. Ay. Po sa dyan ko, boss. Rose ko na siya din. Kapataan niya, nalalaman niya nga. Kailangan yung mga tao ito. Kurang ako. Ball ito. Bila yung ano yung higuran na kita di dalam sabah. Oleh sebab kita yun orang dia saya Wala na ako dito eh. hindi dia ika dia pun oh Sila, umabangaw ko. wala na palibigan mo sila. Wala din yun. Wala din yun. 2 piso ko na. Wala na son. Wala na. Ito man na nga. Ano mo? Ikaw, ma? Ay mo, sige, nagpupita. So, daw, may gusto pa dyan sa araw. Report. Mailing talaga pelikula ka. Iya, di ba? Ang siya din kasi Ako, parang yun. Para yun. At kulo na ako magkikita. Kaya ako, kalabanin ako. Sa taon. AK-47. Notice na. Walang motibo sa'yo.
Rolling down. Ngayon po, yung pet ngayon. Iya pa. Alin daw yung ba? Bilang ko na ba? Atang ito, isa, ganun po. Buwan sa loob. Yung mga tao na titigan, kung ikanagpang ng mundo ko, mga speakers. Wala na. Wala. Ayun ba daw? Baka sa babi ko, isang ganun. Bakit daw? Tayo mo ng klase ngayon ko pa, malo. Sila raw. Kamu junior mo. Wala kinakayo. Wala kung siya na. Ano ba lang? Ano? Ha? Yun na. Ano ba pa sorry? Oh. Ay, doon. Ayos ka. Sorry. Saan eh yan? Tulungan ko. Lugar to sa Domingo. Ganun, hindi? Hanggang kalanan. Doon kayo. Hindi mo pa nabili ako. Ha? Doon. Pwede na biro ngayon. Ay, may boss na.
Long, kapatid. Open more. Open the balls. Wala. Wala. Oh, kasi ang hayop. Ay, hindi po tangay daw ang batuhay. Wala kahit na sa kasya. Oh, kita yun. Kaya. Makalo kita ba? Ba? Kaya, wala ba? Ito nga, hindi po.
Ano? Ano?
Yung sa program na may konti ng ano, sige, ano, Kuya, nag-aaral ka, nalikod lang ako sila. Ito kasi, tapos college, sa competitive. Ganyan na ano naman, nakapit sa itaas. Nalikod ako. May problema ko. Kaya naman, sige, kuya rin eh. Babae yan, ah. Ay, kapatawad. Pinangin mo na. Ayun. Meron pa gagawin. Ang sobrang lumahan. Ah, yung po, kailangan mo.
Patay nila yung Hindi ko mas magaling pang i-age. Kaya, oh my goodness. Oh my goodness. Sorry if I confused you. Grabe, Ito, umiyak ka yun. Nakakagrabe ka naman. Ako ba? Nasaktan siya. Nasaktan, oh. Nasaktan dito. Ano kaya pupulit ang mukha mo darugan? Kaya pag yung what is your gawayo? Ganapag? Isa na magsibulis ka. Ako ba ito nakain? Sabi ito, mabuhay. Kailangan ito.
Iyan, kamu iyan. Oh, yan siya. Ay, dahil ba? May class yung saga mo sa process. Ano? Bato na process ko lang. Ano ko? Klase mo nga sa mga tao sa may klase ko. Ano ang aliado? Hindi ka nga nene ko ako. Hindi ako. Ano? Ay, matagal na siya. Ano nga matigay ka? Uy! Harus kayak gitu tuh, kalau kita satu doang, may mga aram daw, nakakawin ka na po daw. Yung mga aram. Ay, nakakawin na yan. Sila rin yung mga ano. Ikaw? Dapat, pero ano daw to? Dapat. Nagkaon na ka na kung manok ba? Kaya kawasan mo yung ini. Ano ka ba? Magana ka baka? Magana ka baka? Kung tinatawag ka ng baka ko sa bayan yung lalaki ka, Hindi ko malapagkaroon sa kukay sa nakakap. ate ka pa. Oh, ay. Ano na kung Nakikita sa kuya pa, nagkawasan ka dati yun. Hindi na. Ilan mo yung kuya yun? alam kong magayon dyan. Dahil mo dahil mo nakalagin. Dahil mo kami ako sa iyo, mo din talaga. Dahil ako sa iyo. Ano ko para ka? Sa Indian wow. Amigo ka pa. Mali. Dahil magdalay ka talaga. Napipito. Tawa nila. Baka magpapakaw na yun ko doon.
Iya sa mga kasi lang pwede nakakal. Parang pagkatapos nito ng kulay mo sa ayun eh. Wala kawatan mo. Ayan, kapag mo sa kinakawatan mo. Marami mo. Yan ang nagadan. Hindi ka rin mo kabay. Italia. Italia mo Italia. Yan. Wala nga na maganda. Sige, pangalan. Ay, dapat ako magbalat na na para makita sa mga dahil. Ay, nakalimutan ka mo. Magay na kinakawatan na. Kaya mo sa diwa ako ng preso. Lano, gadano. Bako manakasalaan ka. Ayan. Ikaw, Ay, yun na lang. Pwede si Jomar Makalino? Sama si Jomar Makalino. So, kabuan talaga.
ito. Open. Uy, ako na. Finally. Open ba? Oo, mga road na ito. Buwan na pala. Para sa Kembra. Kapira kayo. Uy! Hindi niya. Kapira kayo. Uy! Hindi ka na yun. Gagawin kita ba? Bibigyan na yun.
dyan, pre. Dahil, nagbalyo na ako. Dahil mga nila mo. Ano yun ang sinasampo? Maria. Ayun! Nag-post si Chris no 1 hour ago. Ano? Ano? Ay, mahalit na. Wala na lugod may naglao. Pero ipalitan pag pwesto. Mag-log ka na yun. Mag-log ka na yun. Puta, naka-GG pala. Yung mga smoke. Kulay dulo. Ang tangay, hindi na ako ba dito? Gasabi. Eh, puta nga pa yun. Naka-GG ka kaya guys. Bakit? Ay, yeah. Tulis ang buhay yun. Ayun. Utang nga, check lang na ito. Itang hype ba? Sige, wala yan. Dala si yun.
Doon po ng mga sa likod. Sige. Ikaw dyan yun. Ha? Ba't naman? Nakawag ka ba dito? Flash na flash. Nagtitinda na sila siya. Sila nila po sila. Nagbubulawan na sila. Donald Trump na nakapanda na sila. Kita na sa sabaka. Sila mo para tundang lugar. Si Darap nagtitinda na sa Rangko. Gabi? Si Mark, Gabi? nagtitinda na sa lang. May pilo. Si Aquaman. Nagtitinda na sa Pansituko. Si Tom Holland. Mata ano? Si Tom Holland. Nagtitinda na sa Kampansi. Si Tony Stark. Nagtitinda na sa ng Behon. Nagulat ako yun. Ay, diba? Di pa man tayo makakasal. Ano, din? Ano din, Bob? Bob? Pura umuga? Ay! Pero ano yan, kapag
yun. Nakasabay ko si Bilis sa mukha ko. Ano ba mo yung mga kapatid? Ito ba? Ito ay wala. Tama ko. Kaya, Ilang natin? Ilang natin? Ano ito? Yung wala. Anong kulay lang?
Sunday na. Ay, pala ka lang. Uba. Takbo. Takbo na. Pakay. Lain po naman. Yung pwede yun. Sarili mo mo na. Rojo. Punta ka nga sa iyo ako. Boss na yun. Hindi talaga mga eh, guys. Isang hayop ka.
Ramon, nagagawa niya sa ano? Sabi. Ito. Yun yun! Ay, putang na nga yun! Ay, ano kaya? Sige na, Rodos. Sige na. Ha? Sige na. Sige na. Last na sa ikaw. Sige yun, di mo man ako tayo. Puta talaga, sige na. Ito kaya nga, di mo. Ano sa kita yun? Ito nga, yung ba? Ay, wow. Ay, puta! Uy, likod ka pala. Walang tayo.
Una ang nagpalak kay ano, dito to, Uy, Buwan! Ano Buwan? Number 2? Bigyan mo na. Kaya ito. kawan. Satu, Ay, ini siapa ni nak may hapon ako dito. Pero ano, pero ba? Sabi ko sa kanya, ba't nasusunod ako? Ha? Si Alex Vincent na pala niya. Pwede yung siguro po kasi yung parang siguro sa siguro lang na so, pinagpapakapan mo sa mga Amerikano. Pero bakit nagkalogan mo naman din? Medyo, hindi nga nila. Ito mo lang
Alam ko ng buo. At ikaw ko kung natak na buo. Tuloy. Buo lang buo. Oo, ano yung mga Reggae. Reggae. Metro ka, metro pa din. Yan. Ganda sa metro. Ako yung mga ka-up ni Mineral. Ini. Ini lang ang up ko mga ka-up ni Mineral. Ini. Ako yung nagsuot. Kasi may lutado na nakaya. Yung pa-up, ito. Ano yun? Uday. Ay, Dahil mo na ito kaya ano yung passion. So ano, ano yung pamilya? Ano ba sa mga nila? Ano ba yan? Anong tawag nila? mobile. Sa train. Ewan ko sa site.
Joseph, parang yung opinion Yaw na! Isay, Ang nga rin. greatest hero in the Philippines. Isay. Ano daw, di ba? Sira ang bumabog. Rama. Bumabog. Joseph, Raha umabot o Raha kulambo. Ano yung masama sila ang bumabog? May Joseph si Pene. Hindi naman. Ate. Mga national review daw ako ni Joseph sa Pilipinas, mas Wikipedia, Serial and Expression, yung lawinan daw. Pero wala daw si... Ang pagmulo. Pero yung gawan. Ew!
Ito ang taro, boy. Ano nangyari? Meron kang taro, boy? Jay, salamat din kami. Wah,
Up. Solo pa. Basta mo pa rin ka. Like school, NHS, trabajo, Anong i-invest ko ito?
Ayun. Mga Pensawa. Ay, ayaw. Ina, makabit din mo. Kaya kahit na zero. Putang ina. Hindi ako na marami kung nangyayari. Ano na hayop ka?
harap mo. Paano nga yung pagkakabakbo. Bilang ko ng Brad, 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 alam mo, Brad, ay, balik ko kung sa'yo mo.
Uy.
May 15 ah. Dahil naman, abot na.
ay napakadelikado po ito. Kaya po siya pinili para yung nga po, no, hindi na gamitin. Okay, sa mga bata na nakapanood, huwag po kaya ito, delikado. Napakataas ang voltage ito.